dito po sa Romans 2:11 to 24. Sapagkat ang Diyos ay di nagtatanggi, ang lahat ng nagkasala ng hindi saklaw ng kautusan ni Moises ay parurusahan ng hindi batay sa kautusan. At ang lahat ng nagkasala ng saklaw ng kautusan ay hahatulan batay sa kautusan, sapagkat hindi ang mga nakikinig sa kautusan, kundi ang tumatalima nito. Ang pawalang sala ng Diyos, kapag ang mga hintal na hindi saklaw ng kautusan ay gumagawa ng ayon sa hinihingi nito sa atas ng kanilang katutubong bait. Ito ay nagiging katotohanan or kautusan para sa kanila. Ipinakilala ng kanilang gawang nakasulat sa kanilang mga puso ang hinihingi ng kautusan. Pinatutunayan din ito ng kanilang budhi, sapagkat kung minsan sila'y sinusumbatan at kung minsan naman ipinagtatanggol sila ng kanilang isipan, ayon sa mabuting balita na aking ipinangangaral, mangyayari ito sa araw na ang mga lihim ng tao ay hahatulan ng Diyos sa pamamagitan ni Kristo Jesus. Ngunit, sinasabi mong Hudyo ka at nananalig sa kautusan at ipinagmamalaki mo ang iyong kaugnayan sa Diyos. Nalalaman mo ang kanyang kalooban at nakilala ang mabubuting bagay sapagkat itinuro sa iyo ng kautusan. Ang palagay mo ay taga-akay ka ng bulag, tanglaw ng nadirimlan, tagapayo sa mga hangal at tagapagturo ng mga bata. Yamang natuklasan mo sa kautusan ang buong kaalaman at katotohanan, nagtuturo ka sa iba, bakit di mo turuan ang iyong sarili? Nangangaral ka laban sa pagnanakaw, bakit ka nagnanakaw? Sinasabi mong huwag mangalunya, ngunit nangangalunya ka naman. Nasusuklam ka sa mga Diyos-Diyosan, bakit ka pumapasok sa mga templo nito? Makapagnakaw lamang. Ipinagmamalaki mong saklaw ka ng kautusan, ngunit nilalapastanganan mo naman ang Diyos sa pagsuway mo sa kautusan. 24, sapagkat nasusulat, ang pangalan ng Diyos ay nilalait ng mga hintel dahil sa inyo. Ang pinag-usapan dito ay the secrets of man. Ito po yung sikreto ng tao. Dito po ay pinag-uusapan naman ang kautusan ni Moises. Ang kautusan, so yung iba na walang kautusan ay mayroon po silang pinaniniwalaan na kautusan ayon sa kanilang budhi. So mayroon po silang paniniwala na ganon, at sasabihin nilang ito ay ilalim din kami sa kautusan na yan. Kaya dito po kung punta po tayo sa ating timeline, ang kautusan ay ibinigay ng ating Panginoong Diyos kay Moses. Nung time na ito, under the time past. Ito po yun, yung kautusan na yan ay ibinigay ng ating Panginoon kay Moses at para sa Israel lamang. Hindi kasama ang mga Gentiles. So sa madaling salita, ang mga Gentiles sila po ay hindi saklaw ng kautusan. Pero ayon sa
binasa natin, dahil sila ay walang kautusan, ay mayroon silang paniniwala na kautusan din sa kanilang sarili. Pero hindi yan ang kautusan ibinigay ng ating Panginoong Diyos kay Moses para sa bayang Israel. So, basahin lang po natin sa wikang Tagalog. Ang lahat ng nagkasala ng hindi saklaw ng kautusan ni Moses ay parurusahan ng hindi batay sa kautusan. So, ito po yung description na sinasabi ni Apostle Paul. Eh, sabi niya, for as many as have sinned without the law shall also perish without law, and as many as have sinned in the law shall be judged by the law. So yun po ang basehan sa judgment, dahil hindi siya saklaw ng kautusan, hindi siya ilalim ng kautusan, ay hahatulan din siya ayon sa kanilang ginawa. Hahatulan sila na ang basehan ay hindi ang kautusan. For not the hearers of the law are just before God, but the doers of the law shall be justified. Hindi yung mga tagapakinig lamang ng kautusan ang ma-justified or mapawalang sala. Hindi po yung tagapakinig lang nung napakinggan nila ang kautusan, sa time na ito ay mapawalang sala sila, kundi ayon dito, ma-justified or mapawalang sala ang isang tao kung ginagawa ang kautusan. For when the Gentiles which have not the law do by nature, so the things contained in the law, this having not the law, are a law unto themselves, which shew their work of the law written in their hearts, their conscience also bearing witness, and their thoughts, the meanwhile accusing or else accusing one another. Ayan. Pero verse 16, in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ, according to my gospel. So, papaano naman ang judgment dito? Kung dito ay i-judge ang isang tao ayon sa kanilang paniniwala, dito sa verse 16, in the day, ano po yung day na ito? Kailan ba ito mangyayari? Ito po ay mangyayari sa Bima, seat of Christ. So, ito po yung death ng ating Panginoon. Death, burial, and resurrection, His ascension, and then the descension of the Holy Spirit, and then the revelation of the mystery to Apostle Paul. And then, dito po mangyayari, after they cut up, ito po yung Bima or a rewarding. So, pagdating ng panahon dito po, i-judge, ang basis ng judgment ay according to the gospel of Apostle Paul. Yun po yung basihan nung time na ito. Kaya sabi niya sa verse 16, in the day when God shall judge the secrets of men by Jesus Christ according to my gospel. So, dito po mangyayari yan sa Bima. So, sa time na ito, ang judgment, ito po, mararanasan ay yung rewarding. Siyempre, pag hindi nakakasama dito, hindi sila part sa body of Christ kung hindi nakakasama sa caught up. So, sila po ay maranasan po nila itong 7 years wrath ng ating Panginoon. So, lahat ng hindi nakakasama, maging Israel, hindi makakasama sa caught up or maging mga Gentiles, mararanasan po nila ang 7 years Great Tribulation. And then sa verse 17, behold, thou art called a Jew and restest in the law and makest thy boast of God. Meron mo yun na yung description niya dyan. Yung sinasabi sa verse 17, ngunit sinasabi mong Hudyo ka at
nananalig sa kautusan at ipinagmamalaki mo ang iyong kaugnayan sa Diyos. Yun po yung isa sa mga para ma-justify ang kanyang ginagawa. So, sinasabi niya na siya ay Jew, and knows His will and approves that things that are more excellent being instructed out of the law. So, ganun po yung defense na makikita natin dahil sabi na nalalaman mo ang kanyang kalooban at nakikilala ang mabubuting bagay sapagkat itinuro sa iyo ng kautusan. Ang palagay mo ay taga-akay ka ng bulag, tanglaw ng nadirimlaan. Ganun na po yung kanyang paniniwala na siya ay very confident siya na igagaso lang. Thou art confident that thou thyself art a guide of the blind, a lights of them which are in darkness. So yun po ay speculation na siya ay taga-akay. Kaso lang, hindi pa rin sa liwanag. Dahil ito ay hindi talaga hindi niya natutunan kung ano talaga ang katotohanan. Kaya sinasabi din sa verse 20, an instructor of the foolish. An instructor of the foolish, a teacher of babes, which has the form of knowledge and of the truth in the law. So, ganun po ang nagiging description sa kanyang sarili. Yung nagsasabi na alam na ang kautusan, itong kautusan na ito. So, ang kautusan na ito sa panahon under the time pass, ito po yung schoolmaster. Pero kung pag-uusapan naman natin ay dito, under the but now, iba din po ang issue kung i-compare po natin dito. Ang sinasabi ni Apostle Paul ay yung dito. Ang pinag-uusapan dito ay hindi yung law of Moses, kundi yung grace ng ating Panginoon ang nag-operates dito. Ibig sabihin, everything na ipinapangaral ay yung grace ng ating Panginoon. Ito po. Yan, papangaral dito sa mga Israel and then mga Gentiles yung grace. Hindi po yung law of Moses. Ang issue dito ay mayroong comparison between the law and grace. Ang na-mention po dito sa chapter 2. Kaya sabi siya, an instructor of the foolish, a teacher of babes, which has the form of knowledge and of the truth in the law. 21, thou therefore which teachest another, teachest thou not thyself, thou that preachest a man should not steal, dost thou steal? That thou sayest a man should not commit adultery, dost thou commit adultery? That abhorrest idols, dost thou commit sacrilege? So, dito po may mga instruction pero hindi nakikita doon sa nagtuturo. May mga instruction na ito dapat kaso lang mismo nakikita sa isang nagtuturo. Kaya sa verse 23, thou that makest thy boast of the law, through breaking the law, dishonorest the God. For the name of God is blasphemed among the Gentiles through you, as it is written. At kung pansinin natin itong verse 10 to 12, okay, yung verse 10 to 12, working good is not the way you get peace with God, according to Ephesians 2, 8 and 9, and Titus 3, 5,
Romans 4:5 and Romans 5:1. And meron tayong isa din dito yung kung sino ang uunahin. Kung pag-uusapan natin yung promise ng Panginoon or kanino ba ipinagkaloob or ibinigay yung promise according to Deuteronomy 7:6-8. Siyempre sa mga Israel, they were first only because God promised them to be. No respects of persons was written in the law according to Deuteronomy 16:18-19. So dito po mababasa natin na may mga persons talagang hindi nila nirespeto kung ano yung nakasulat sa kautusan. God gave advantage promises to Israel but does not respect their persons in judgment. Ganun po ang nangyari. Since without law are outlaws to God and will justly perish, but also Israel with law. So Israel is held to a higher standard because their privileges. So ganun po yung kung pansin natin ang tinatawag na mga privileges ay talagang sa Israel dahil sila po ay pinili. In Romans chapter 3 verse 2, in John 12:48. Another reason, in verses 13-15, the book of Romans chapter 2, this is a parenthetical remark showing all are accountable to God's judgment in chapter 2, verse 16, the book of Romans. And then Paul is teaching history as it was under the law program to Israel. Kung babasahin natin ang book of James chapter 1, verse 23. And then, doers of the law, ito po ay isang issue, the doers of the law. Siyempre, sino ba yung doers of the law? Sila po yung mapawalang sala noon under the dispensation of law. So, the gospel of the grace of God is not found in this chapter. So, dito po, hindi natin makikita kung pag-uusapan yung the gospel of the grace of God. Another thing is doing by nature, which testifies to the knowledge of God in their hearts in Romans chapter 1 verse 19. Law unto themselves. So sa mga Gentiles, meron po silang paniniwala na batas ayon sa kanilang kaisipan. So the Gentiles have common order or morality laws or the law of conscience. Works of the law. Another issue is the works of the law is not the law written in hearts under the new covenant in Jeremiah 31:33. Hindi po yun ang pinag-uusapan, kundi the law of Moses. Hindi po yung the new covenant mentioned in the book of Jeremiah 31:33. So the works of the law was to condemn, to give knowledge of sin according to Romans 3:20 in Galatians 3:10. So yun ang isa sa mga work ng kautusan ay ipakilala, ipamukha sa isang tao ay makasalanan. Accusing and excusing is what people do have the knowledge of sin. So more on excuses. Another issue in verse 16 in Romans 2 does not contain the gospel of the grace of God. Kaya pagbabasa natin ito sa chapter 2 ay more on law, more on judgment. Hindi po natin makita doon yung grace, the gospel of the grace of God. It is showing all under sin. So the first time Christ is mentioned since Romans 1:16, and it is about John 5:22 verse to 23, 2 Timothy 4:1. So yun po ay ito yung first time na Christ is mentioned regarding po doon sa issue na yun. So another is my gospel is different than gospel of the circumcision or kingdom. Pag sinasabi natin my gospel, it po referring to the
the gospel or a gospel given to Apostle Paul. Iba po ito sa gospel of the circumcision or the gospel of the kingdom. Romans 16:25 and 2 Timothy 2:8. Only Paul's gospel can make a righteous judgment of all men from Adam through Christ. Okay? So yung Paul's gospel can make a righteous judgment of all men. Kaya pala sinabi niya doon sa verse 16. And Paul declares condemnation without law and righteousness without law sa Romans chapter 3:21 to 22. Ito po yung description kaya yung Paul declares regarding po the condemnation. May condemnation without the law, and then righteousness naman without the law. So yun po yung issue dito na makikita natin sa Romans 3:21-22. Another thing in verses 17 to 20, there was a wall in the temple separating them from the Gentiles. In Ephesians chapter number 2, 11 to 14, mayroong wall of partition between the Israel and Gentiles. At alam po natin na ang ating Panginoon ay naipako, na crucified, inalis po niya yung wall of partition. The law was Israel's rest. They depended on it to keep them separate, according to Deuteronomy chapter 4 verse number 8. Kasi yun po yung basihan or basis ng Israel. Sa pamagitan ng batas ay nakadepende po sila. Yun po yung rest. Okay? Kapahingahan ng mga Israelita, yung batas. Kaso lang, hindi naman nila nasunod totally ang batas na ibinigay ng ating Panginoon. Or nagmamalaki pa sila. Okay, their boast of God. Israel had an advantage and were separating from Gentiles according to Romans 9:4-5. So ganun po ang kanilang ginawa. Yung bayang Israel ay naging mapagmataas po sila dahil nasa kanila ang kautusan ipinagkaloob. Now as this will, God's will was always made known to His people. Deuteronomy 30:11-15. Kung pag-usapan natin ng salvation and God's will was known to Israel, not the Gentile, according to John 4:22. Dito po, under the time past. So more on Israel ang pinag-uusapan. Kung kaligtasan ang pag-uusapan under the time past, more on ito ay ibinigay. God, more concern ang Panginoon sa kaligtasan ng bayang Israel under the time past program. We now know the mystery of God's will in Ephesians 1:9-10, chapter 3:9-10. Kung after the cross, under the dispensation of grace, ang kaligtasan ay open para sa lahat, or offered para sa lahat, Jew and Gentiles alike. Things excellent. These things are the law and prophets which exiled in Romans 11:12. So the mystery to Paul exiled even Israel's law in Romans 5:20, Philippians 1:10, and Philippians 3:8, Ephesians 1:18. And also the word or the law is a lamp unto my feet in Psalms 119:105, and then Proverbs 6:23, 2 Peter chapter 1 verse 19. Dito po yung another description sa kautusan ay tinatawag yung word na thy word is a lamp unto my feet. The word, yung word ay refers to the law of Moses, na yun yung guide sa panahon ng sa programa ng Israel under the time past. Israel was the lights of the world. Their light was to do good.
Yun po yung doon, requirements. Ang bayang Israel, sila po yung light of the world noon. Ang ni-require doon is dapat gumawa sila ng kabutihan. In Matthew 5:13-15 and John 3:18 to 21. So yun po yung ipinangako sa kanila. Another is verses 21-24 in the book of Romans chapter 2. This is cry of the skeptic against Christianity, which is they don't read the Bible. Then the recording of Israel's history is a testimony to their law-breaking and God's mercy. If you're under the law, you are under a curse, under the lights of good works in Galatians 3:10-13. God's holy name is profaned in Israel, the new covenant for His name's sake, according to Ezekiel 36:19-38. So, ito po yung the secrets of men na kung mapapansin po natin, pero ang kagandahan po doon, ang Panginoon ay mayroon siyang plano. Kung ang tao ay mayroong plano, kung pag-uusapan natin ang future, ang Panginoon ay mayroon din siyang plano para sa lahat ng tao. Pero isa lang, para malaman, ang plano ng Panginoon ay maniwala sa Ebanghelyo ng kaligtasan. Dito po ay makikita natin na kahit ang tao ay mayroon siyang decision para sa kanyang sarili, pero ayon din sa nabasa natin dito sa Romans chapter 2 verse 16 ay lahat din ay haharap sa ating Panginoon at ang basihan ng paghatol ay ang Ebanghelyo na ibinigay ng ating Panginoon kay Apostol Pablo. Maraming salamat.